Ano-ano ang common na sakit ng ating mga alagang ibon? Hello, alagang Rapid Pro! Nandito na naman ang inyong friendly pet Arp to share some facts and tips about pets. Internal parasites. Ang mga halimbawa nito ay roundworms, tapeworms, flukes, and protozoa, ngunit hindi ito madalas na makikita sa mga ibon na nakakulong. Kung sakaling magkaroon ng internal parasites ang ating alagang mga ibon, mapapansin ang pagtatae at pagbabawas ng timbang sa mga ito. Agad na dalhin sila sa vet upang masuri ang dumi para malaman kung kailangan nila na gamutin. Kung paminsan-minsang pinapakawalan ng inyong mga alagang ibon, makabubuting regular silang purgahin. Nakakatulong ang Rapid Pro Probiotics para mabalanse ang bacteria sa tiyan naming mga pets to maintain holistic health at maiwasan namin ang mga sakit. Rapid Pro Probiotics is a safe and effective pet supplement that has no chemicals, no preservatives, and made from all natural ingredients. Available thin and... Like, share, and follow for more ARP amazing tips and helpful information from your trusted probiotics brand, Rapid Pro Probiotics. See you soon!